Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat pa rin po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 10:24 PM na po mga kabisyo. At syempre bago tayo magbasa ng mga komento ng ating kabisyo, nais ko munang batiin ng lahat ng mga nakatutok sa atin ngayon. Big shoutout to Prince Jairus Bantatua Baraka na nakatutok po sa atin ngayon. At hello rin po kay MC Jubes Vertudaso at shout out daw po sa Team Bulacan Overdrive. At congrats sa Green Team na nag-champion daw at kakatapos lang daw ng Bulacan Overdrive Mini Basketball League. At sa lahat daw ng mga matitikas na player at mga MVPs na sila Jay Mamba at Roger Tigbas. Big shoutout din kay Jericho Ferrer. At big shoutout din and happy birthday kay G. Okendo Yumul. Listening kami sa radio ng mga anak ko, Titan Jello. Favor naman po, pabati ng birthday ko and thank you so much. Maraming salamat din po sa mga nakatutok sa atin dyan sa may Mandaluyong. Sila Curvy, Sefi. Yan, maraming salamat po. At sa may Paranaque, nakatutok din po sa Lepao. Big shoutout po sa inyo. At sila Charles na nakasuporta ngayon sa atin at ang lakas daw po ng kanilang radyo at nakatutok daw sila. Maraming salamat po mga kabisyo at babasahin na po natin ang mga komento ng ating mga kabisyo. Sabi dito ng isang kabisyo natin, tago na lang natin sa pangalang Alendra. DJ Titan Jello, gusto ko lang sabihin kay Marina, tuloy lang sa buhay. Nakakatuwa lang dahil sa kabila ng pagsubok na kinaharap niya, hindi pa rin siya bumigay sa daming pagsubok na dumating sa kanyang buhay. Nakakatuwa lang din talagang mabuti ang Panginoon, lalo na kung nilalapit mo ang sarili mo sa Kanya dahil at the end of the day, hindi ka niya papabayaan. Kung ano man ang kailangan natin, ipoprovide niya. Basta magtiwala at lumapit ka lang sa Kanya. Sabi naman dito ni Carl, Hi DJ Titan Jello and happy listening sa lahat ng mga kabisyo natin ngayong gabi na to. Napakaganda ng kwento ni Marie. Pero naiyak ako. Dahil hindi po madali mawalan ng tatay. Naalala ko po ang aking nanay kung paano po kami iniraos sa buhay dahil nawala na po ng maaga ang aming tatay. Kita ko po na ginapang niya po ang aming pamilya upang makapagtapos ng aking mga kapatid. Ako naman po ay 1 taon na lang. Malapit na po ako na makapagtapos. Dahil po sa nanay namin, lahat po kami ay nagkaroon at magkakaroon ng diploma. Mga kabisyo, napakagandang kwento po ang napakinggan natin ngayong gabi na to. Kwento na may nagpapatotoo sa atin na sa kabila man ng maraming pagsubok sa buhay natin. Basta meron tayong pananalig,
at tiwala sa may kapal. Kailanman, hindi tayo papabayaan. Mga kabisyo, si Marie po ang nagpapatotoo sa atin na hindi natin kailangan muling maghanap ng makakatuwang sa buhay kung nawala po ang iyong partner. Dahil mismong si Marie po, ginapang niya at iniraos niya po ang kanyang 5 anak na mag-isa lang po siya. Mga kabisyo, saludo po ako dito sa ating letter sender. Hindi po madali na mabiyuda. Hindi po madali maging single parent. Lalo na po sa 5 anak niya. Dahil ang pagiging single parent po ay isa ito sa pinakamahirap na pangyayari sa buhay mo na kailangan mong panindigan at tibayan ng loob mo. Dahil wala ka ng kinakapitan na padre de pamilya at kailangan mo ring gampanan yung tungkulin na yun. Mga kabisyo, nais ko lang pong sabihin sa inyo, lalo na't nalalapit na po ang araw ng mga puso, na hindi lang po dapat ang mga mahal natin na girlfriend, asawa, o kaibigan o nililigawan ang bigyan natin ng bulaklak sa araw ng mga puso. Kundi rin ang ating mahal na ina. Lalo na po sa mga single parent dyan na mga nanay na nilalaban po ang kanilang buhay. Dahil ang pinakamahirap pong tungkulin sa mundong to ay maging isang ina. Madali po magpakatatay pero mas iba pong usapan ang pagiging isang ina. Kaya mga kabisyo, naway wag niyo pong kalimutan ng mga mahal ninyong ina. Kamustahin, sabihan ng mahal mo siya at salamat sa kanya dahil isa na naman pong ina ang nagpakaina sa ating storyang napakinggan ngayon. Sa kabila ng lahat ng kanyang pagsubok at problemang kinaharap, hindi niya po iniwanan ang kanyang mga mahal na anak at napagtapos niya pa po ito ng pag-aaral. Mga kabisyo, kung meron po kayong mga kwento na gusto niyo pong ibahagi sa ating programa, maaari po kayong magpadala sa ating Gmail account na raketera@gmail.com. Muli ako po si DJ Titangelo at susunod na po ang programa nating Top Secret. Maaari na po kayong tumawag sa 0916-529-5595. Once again mga kabisyo, kayo po yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.